What's up mga paps? Ako nga pala si Motokino at for today's video ipapakilala ko sa inyo ang ginagamit kong motor sa pang-araw-araw as my motorcycle vlogging, yo. So tara, samahan niyo ako. Alam niyo ba mga pade na hindi ito ang gusto kong motor noon at ang pinagpipilian ng motor ko noon ay ang Aerox 155 at ang Raider 150R, which is walang-wala talaga sa pinagpipilian kong motor noon sa mga choices na gustong gusto ko. Kaya naman kinuha ko tong Click 125i dahil sa nung nag-inquire na ako sa dealer ng motor ay wala pa lang silang stock ng aking gustong motor. Kaya napaisip ako agad ng pangatlong choice na rin. Ayun nga, ito ang Honda Click 125 version 2. So ito nga ang aking motor na Honda Click 125. I've loaded na ito ng MDL light or mini driving light, passing horn, passing light, at loud horn. Meron na din itong hazard switch, naka-hazard mode na din ito. Pero lang loads, sa makina nito ay stock na stock lamang po siya. Wala pa akong ginagalaw dito kaya goods na goods pa rin yung makina nito, pati ang mapang gilid. So that it is mga lods, ang aking Honda Click version 2 125, ang motor na pangmasa. Hanggang sa susunod na vlog mga lods, at more vlogs sa atin. At kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please do subscribe my YouTube channel Motokino. Let's go!